So what's up guys? So welcome to my YouTube channel. So kukuha tayo ng daso, yung kawayan na para dito sa buko ko. Yes, fresh na fresh ang mga views at saka fresh ang hangin mga katato. So yun guys, doon tayo kukuha ng daso sa baba nun. So dadaan muna tayo dito. So yun guys, lalakad tayo. May kita akong dala, baka tayo matuka ng lasulas. Mainit, pungan na yun. So doon tayo kukuha. So mga katato, dito ako dati nung bata ako panahiguan ako dito ng mga duhat tsaka gagamba, tsaka nanguhuli din ako ng mga ibon. Guys, yun yung daso, yung kukulagin natin ng pakuha ng buko, kawayan. So yun guys, napakaganda ng tanawin, so fresh. Woo! So guys, daso So yun guys, medyo mahaba yung lalagay natin to. So dito natin siya lalagay sa dulo para pangkuha ng buko. Init. Init. Iitim tayo dito Buko mainitaon. Pagal. Ay nako, so yun guys, umulan na naman. Buti hindi ako naabutan. So yun guys, ito na nga pala yung pangkuha natin ng buko. So nilagyan ko siya ng alambre para mas matibay. So dito natin yung lalagay. Saka ko siya tatalian ng goma. So may pangkuha na tayo ng buko or lumbod sa Bicol. So yun guys, tatali na natin siya dito. Kailangan natin sigipan para hindi matanggal. So yun guys, tapos na. Yes. So titestingin na natin yan. Kuha tayo ng buko. Try natin. Tara guys, samahan nyo ko. So yun doon tayo kukuha. Try natin. So guys, try na natin. Guys.
lalim ng sanggot ko. Umuulan na. Dito tayo sa may babuyan. Uy. Sarap. Bukong-buko. Sana all. So, itutsara tayo. Kain na na. Sarap. Kain na. So, dumi na ako. Sarap. Kain. Guys, so hanggang dito na lang yung video. So pinakita ko lang kung paano gumawa ng pangkuha ng buko. So hanggang dito lang, bye bye.